Just nakakatawa kasi si Papa kasi yung kagabi kasi nag-split kami. Wow, split, ano to, breakup. Ito medyo mahal lang to. Nasa 74 ata ito. Inadjustan. So, ayan, yung dalawang klaseng bigas. Hello, good morning! Good morning, guys! So, today is actually gusto kong i-haul ito yung napamili ko kagabi. Kaya ngayon, i-haul natin ito. Kagabi ko sana yun i-haul. Kaya lang, medyo madilim kagabi. Kaya ngayon na lang natin i-haul. Sa inyo, after nito, pakita ko sa inyo yung nasa ref. Ayan, medyo maingay yung aso. At nag-lipstick ako kasi ang pale ko. So, ayan, umagang-umaga. Actually, 6:35 pa lang ng umaga. Pero, kanina pa ako nagising, pero tapos na ako maglaba. Yehey! Kasi marami akong ipipicturan mamaya. At saka yung basura pa. Kasi may basura ngayon. Today is Tuesday. So, basura day. So, ayun. Mag-haul tayo, guys. Ayan. Actually, tulog pa si Hagrid. Kami ni Papa ngayon gising. Pero, ayan, hindi na ako nagkilay. Okay, lipstick lang. But anyway, ayun, mag-haul tayo. So, mag-start tayo dito sa mga bread. Bumili ako ng hotdog bun. Which is nakakatawa kasi si Papa kasi yung kagabi kasi nag-split kami. Wow, split, ano to, breakup. Nag-split kami ng kaming ginawa kahapon. And siya yung nagbayad kasi siya ng bills kahapon. So ako yung namili sa mall, and then si Papa naman yung pinabili ko dun sa palengke, sa loob ng palengke, kasi ako yung bumili ng nag-restock ng mga namin, paninda. So anyway, ayun. So may mga iba dito na si Papa yung namili. So, eto, dapat sana hotdog yung bibilhin ko kasi nga hotdog bun yung binili ko. But then, si Papa yung pumunta sa palengke. Ang nakalista doon sa is ham. So, ham yung binili niya. Pero, hanap natin ng paraan. Bread pa rin naman yan. Kaya, ayan. I think, 28 pesos. And eto naman, gardenia na whole wheat bread. Ako ng tableya kasi hindi ako bumili ng kape. Kasi sabi ko kay Papa, iwasan mo natin yung coffee. Wow! Kasi dati naalala nyo yung mga lumang videos ko. Tagto-tableya kami nung nasa pangit na bahay pa kami. So tableya, and bumili din ako ng evaporada. And eto medyo mahal lang to. Nasa 74 ata ito. So, tapos maliliit siya. Naalala ko dati, nung maliit pa ako, si nanay, meron kaming kakao sa likod. Tapos namin kainin yun, binibilad ni nanay yun. Tapos pinapagiling. Tapos siya yung gumagawa ng ganito talaga. Pure tableya talaga. Ito maninipis, pero yung kang nanay talaga sobrang ang kapal. Kapal ng mukha. So, naalala ko yun kay nanay. So, sarap yun. Isa yun sa mga ko sa childhood ko. Chinese green tea, tatry ko to. 10 bags sa isang box. 35 ata ito, 34 pesos. So, Susan Baker. Tapos, eto, medyo marami yung binili ko na all-purpose flour. 3 kilo na all-purpose flour kasi para to sa pancake mix. So, pancake mix talaga yung pinaka namin. Alam mo yung pag nagmamadali or last wala nang mga snacks. So, ayan, 2 kilo yung gagawin kong pancake mix. And then si Papa yung nagluto na ng umagahan namin kasi marami pa akong gagawin. And then para to sa meron akong gagawing muffins. Yung ginagawa ko dati na parang hindi ko alam kung kaya ko pa siyang gawin ngayon, pero itatry ko. Isa-separate ko yung video. Yung bulk cooking namin, mamaya magluluto tayo. Kasi etong grocery na to, guys, 15 days. I think November 25 to December 15 itong grocery ito. So medyo nag-a-adjust pa kami sa aming grocery routine.
Kasi syempre, diba, nag-iba na yung setup namin ngayon. Si Papa, hindi na siya nag-work full-time, nag-ano na siya sa business namin. So, medyo may changes. So, nag-a-adjust pa kami sa schedule ng aming, though weekly yung ano namin sa pera. Pero, syempre, ayoko namang weekly talaga mag-grocery. Siguro yung mga fruits na lang siguro. Ito yung mga pang one-time na bilihan. So, bumili ako ng Calumet. So, mamaya, sa next video, abangan ninyo. Mamaya, kaming dalawa ni Papa magluluto. At first time namin, kaming dalawa magluluto ng bulk cooking. Ayan. Tapos, Calumet, baking powder para sa aking pancake mix. Mga maraming anak, I really advise talaga na, I really suggest na talagang mag-pancake mix kayo. Kasi, na-share ko na yan yung recipe ko sa pancake mix ko, diba? Kasi, pag mabilisan, kung walang snacks, yun talaga. Sobrang solid. Busog pa yung mga bata. Tapos, sumili ako ng sugar. Actually, yung binatid ko sa sugar, sorry, tingin nga si Papa, nagluluto siya. Ang binatid ko sa sugar is 56. Pero, mura pala yung sugar ngayon. Nasa 30 plus lang. So, 2 kilo na yung binili ko na brown sugar. So, mainit na, no? Mainit na sa ulo ko. So, meron akong spring onion and then bell pepper, onion at garlic, black bag, which is ginamit ni Papa. So, papakita ko sa inyo mamaya yung ginamit ni Papa na, yung nilagay ni Papa ng mga isda. Kasi meron kaming na every night mag-iihaw kami ng isda sa labas. So, yun yung kakainin namin. So, mamaya pakita ko sa inyo. So, eto, ziploc bag na medium size. So, storage talaga siya. Hindi to sandwich bag. Storage bag. So, medyo malalaki siya. Hindi mo ganun kalaki. Medium nga. So, this is 134 pesos. Nakalimutan ko yung price. So, mas gusto ko yung Reynolds na brand kasi mas makapal siya. Dati na alala ko, gumamit ako ng Glad. Yung Glad. Kaso lang sa Glad, yung problema sa Glad is mainit siya. Mainit na siya, te. Wait lang. Problema ko sa Glad, guys, is medyo manipis yung Glad. At saka, alam nyo naman na yung aking ziploc bags is nire-reuse ko yan. Yung ginugasan ko. Tapos, pinapatuyo. Tapos, nire-reuse ko siya. So, hindi ko sila tinatapon. And, kaya, mas pinili ko itong Reynolds na brand kasi medyo mas makapal siya. So, hindi siya madali na masira. Kasi yung Glad, madali siyang masira. Lalo na pag hinuhugasan mo, mabilis siyang masira, te. So, ayan. Kasi medyo mainit na siya. Tapos, bumili ako ng, eto mga chichirya na lang to. Mga Nova, mga Chippy, Piatos. Actually, kinain na namin yung iba kagabi. Ito yung ginagamit ko pag, for example, nag-edit or nag-upload ako ng mga, nagpo-post ako ng mga products sa Shopee kasi nakakaantok talaga mag-post. Lalo kung marami kang pinopost na product, sobrang nakakaantok. Kaya kailangan mong mainguyain. Actually, bibili sana ako ng mani. Yun nga lang nga, si Papa yung pumunta sa palengke kahapon. Kaya, yun. Siyempre, iba yung mga bet niya. Dahil bulk cooking, magbo-bulk cooking kami mamaya. Medyo tagal lang hindi nakapag-vlog ng bulk cooking sa inyo. Kaya mamaya talaga. So, meron kaming kalabasa pa sa ref. So, bumili pa rin ako naglista pa rin ako ng kalabasa. Kasi meron kami pinakbet, 4 times ata yon. Tapos may ginataan. So, yung ginataan, syempre maraming kalabasa talaga yun. So, naglista rin ako kay Papa ng broccoli. Kasi ito yung, meron kaming fried rice. So, ito yung hihalo ko sa fried rice. Pero, bibigyan ko rin si Ashi nito kasi mamaya magluluto din ako ng pagkain ni Ashi. Yung niluluto, salamat sa nasuggest doon about sa pagluluto ng food ni Ash, ng dog. Pero, hindi kumpleto yung aking ingredients. So, kung ano na lang yung meron ako, yun yung nilalagay ko. Tsaka nag-research na rin ako kung ano yung mga pwedeng kainin ng dog. Dahil meron pa kalabasa, meron din tayong sitaw. Pero, sinunod niya lang yung binudget ko doon. Kasi may budget na yun may presyo na yun nilagay ko doon. And yung ating talong. And then, bumili rin siya ng fruits. Actually, yung nilista ko ng fruits is 150 pesos. Pero dahil sobrang bigat na daw, sabi ko, bakit hindi siya bumili ng saging? So, melon na lang yung binili niya, watermelon.
Kasi 80 daw to. Ito ng Johnson's sa sabon ni Hagrid. Wala pa kasing promotion si Johnson's. Hindi ko alam sa ibang store, pero kasi doon ako sa Aurorama kagabi na grocery. Kasi doon na kami malapit. So, tinatry kong mag-grocery na lang sa mga malapit. Malapit lang sa kaya namin. So, eto lang muna yung binili ko na maliit. And ayan, palit-ulit na naman. Iba-iba na naman yung shampoo. Dove na naman. Siyempre, diba, yung aking buhok. Nung sa bigas, sinabi ko sa inyo, yung about sa yung Pinoy na bigas, yung Swak Family Swak sa budget rice. So, bumili ako ng isang sakong ganito. 5 kilos lang to. And then, yun nga sabi ko, kailangan natin silang suportahan. Kasi syempre, yung mga local farmers natin, need talaga natin silang suportahan, diba? Ang sarap mag-film ganitong oras kasi maganda yung lighting. Bihira lang kasi ako magkapafilm ng ganitong oras kasi ganitong oras marami pa akong ginagawa eh. Eto, sa may palengke, parang nag-ano lang ata siya, parang nandyan lang siya sa daan. So, ano to, Filipino made ito. So, mga ganito yung mga gusto ko. Medyo pricey lang siya konti compared talaga sa mga made in China, no? Pero, matibay siya. In fairness, sobrang tibay niya. And meron silang asosasyon nito. And, sayang lang kasi yung bayong yung gusto kong bilhin. Maganda din siya yung bayong, and meron siya mga bags. So, let's support yung mga Filipino na ano natin, di ba? Kasi, kung walang magsusuporta sa kapwa Pilipino natin, di ba? Sino na magsusupport? Mabuti pa yung ibang mga tao na magsusuporta sa ating bibibang bansa, di ba? So, talaga makabayan tayo. Pero, ayun, maganda siya as in, sa personal. Medyo light lang siya dyan, pero para siyang, yung kulay niya, maganda siya as in. Pero, maganda pa rin naman siya. At saka mas mura siya. Tapos, dinagdagan ko na lang siya ng, eto nasa 242 yung price. Tapos, dinagdagan ko na lang siya ng white rice. Kasi, i-mix ko dito sa ating red rice. So, maganda itong Young Master. This is 264 ata yung Young Master. 5 kilos din to. Tawang klaseng bigas. Wallpaper to na sticker na daw siya. I don't know kung totoo. Sticker na daw to. So, wholesale ko siyang nabili. This is 58 pesos ata per ganito. And, yan. Pero hindi to sa wall ko ilalagay. Ilalagay ko to sa mga boxes na ginawa ko yung magiging itsura niya. So, ayun. So, refrigerator. Ang haba na nitong vlog. Diyos ko, Lord. Mahirapan naman ako mag-ano nito. Mag-edit. So, sa refrigerator, huwag kayong mag-judge kasi sobrang dumi ng aming ref.